Maganda sana kung mayroon tayong parang permanent area, parang museum, para more or less, kung may gustong tumingin, may pupuntahan permanently. Hindi yung isang linggo, wala na. Another year, di ba? Magkaroon ng makabuluhang diskusyon sa mga hamong kinaharap ng mga artist sa kasalukuyang panahon. Ito ang nag-udyok sa filmmaker at direktor na si Christian kasamang ilan pa sa mga filmmaker sa Pangasinan sa paggawa nila ng isang dokumentaryong pelikula. Ito ay tumatalakay sa buhay ng dalawang visual artist sa lungsod ng Dagupan sa Pangasinan. Ang pelikula, pinamagatang Sketch na Dagupan o sa Ingles, Sketch of Dagupan. Napaka-special ng dokyong ito dahil sumasalamin ito sa buhay naming mga artists, buhay nating mga storytellers, yung mga challenges na kinakaharap, kung paano tayo nakapag-survive, kung paano natin pinapakilala yung sarili natin, kung paano natin china-channel yung message natin sa arts natin, paghahanap ng suporta sa sariling komunidad. Ang kanilang pelikula ay ginawa nila sa loob ng higit isang taon bilang entry sa Montañosa Film Festival 2024. Ang kanilang pagod at pagpupursige nagbunga nang mapasama ang kanilang pelikula sa 24 na finalist sa film festival. Very hopeful ako na balang araw mabigyan ng limelight or spotlight yung mga kapwa namin malikhain, dahil ako personally alam ko yung hirap na maging isang artist. So sana po mapakinggan niyo po kami through this sketch of the Dagupan. Sa media launch ng film festival, binigyang diin ng pamunuan ng MFFF ang pagbibigay oportunidad para sa mga local filmmakers na maipamala sila ang kanilang galing. Films are usually inspired by personal experiences, no, and the society from which the filmmaker comes from, and also their personal orientations. All these come together to inspire the filmmaker to come up with his story and his effort to share, no, to share what he knows, how he feels, and to spread, that kind of message to the rest of the world. It's also making this conscious effort na ma-decentralize ang in the Cordillera. Sa ika-12 ng Marso, formal na magsisimula ang film festival at sa ika-22 naman ng Marso, isasagawa ang jury deliberation kasama mga direktor gaya ni Pepe Jokno, Ryan Cayabyab, Joyce Bernal, Sig Dulay at Dingdong Dantes. Tema ng film festival ngayong taon, Building Bridges Beyond Boundaries. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headline!